maginignaw mo, balik-balik. Hindi ko nalana ko. Ano ba? Next time gali ba, kung di mo makapasa sa exam dire, pangudang na mo eh. Ano magsuon? Imo itong magulangin na ba? Itong gulangin na. Pila mo katuig din sa college, yung gawin mo, hindi mo kapasa. Sige mo ko. Ako nang ipaisa mong tamo karon na, ipaisa mong tamo karon na. Kung dapat makapasa mo maniya, kaya wala lang mo sa muskila, hindi ka nakaman. Pwede mo katuig dire. Kung dili, yung kanan yung ginikanan, kung dili, parang din ako na marintaon, ginuko. Doon kita mo i-suggest nila ipahawan na ipakikaw sa skilahan. O, next! Next! Para tamo. Sige mo, ito palingam mo ito. Nakukulit mo ito, dito ko sa ulo. Dito mo na ito palingam, kainit tayo. Baka na may mga batasan. Dito mo ito lingyan ito. Una, amo una ka na hitsura. Ano mga? Sagot mo mga college, mga bubok, mangyakin tayo mo. Oo, niya ka rin sorry. Ito pa ni? Ito day, nga kaya mo mga diri ko kapirma dili nga. Wala may mapirma sa sekretary na o. Buka ka, wala na nakita nga o. Away may pirma sa sekretary. Papirma yun, nangyay tayo, bubok diri. Lagay sa oras. Sige, abot ng mga college sa bus. Anong wala ni pirma sa sekretary nga ni? Ani, sunod mo ni diri, sunod pa. Ano pa kanti ba ni? Absent, magkata mo sekretary, ma'am. Absent? Ano yun? Kasi problema ko absent. Di pa pirma naman tayo paling. Kasi mo balik eh. Next week pa, ma'am. Okay, next week. Kuratan ninyo na ako. Ah, ma'am, ang exam na mo kasunod mo na adlaw, ma'am. Dahil, napirmahan na ni. Wala pa. O, wala pa. Di wala ko. Saan ba isang nyo na? Wala ka yung balik ng sekretary. Ang mawala lang tubig doon eh. Napanin niyo mo yung sininaw. Napapanin sa bliss. Uy, ginuko. Umalisin niyo mga gawas-gawasan ninyo mga tutoy sa mga plat kayo. So, mga kuhan kayo. Mga suwante pagkali na nagkiat na. Ano? Diba? Familiar ko nga pangalan. Day. Ikaw tong lima, ikaw ba ito nag-utang dito sa one canteen? Di ba ikaw ito nag-utang sa canteen? Na? Ikaw ito nag-utang sa canteen, ka nag-canteen dira, ako ang nag-canteen dira. Nagbayad ka kasi mong utang, wala. Nagbayad ako, wala pa. Nagbayad na, ma'am. Busa? Nagbayad na. Nagbayad na. Tinguro gaduda dito, ani. Tinguro dito sa kulistahan. Ano na lang. Pirmahan ako day, pero pag adto sa kantin, papirmahan dito sa karaokeera dito, na pruiba, nga nakahamba, sabay na ka sa utang, balik ang nindiri ha. Balik ang nindiri. Ika dito, gaduda ko na, kaya akong negosyo ito, magansig. Samok po tayo. Mga mabataan na, mga badlong restaurant. Ma'am, maraming promissory note, ma'am. Wala lagi dito sa pikas. Kung grabe dito sa pikas. Init ka salang, samo ka salang. Ang mga bahok, di kayo, ang mga ligo. Itungol na ako ni ma'am. Wala sa gina panawag. Ay, ko! Ay, kumaling. Bitaw, gid. Mo to gid asin ba na? Matulog yung ligo. Buhong ko ay. Mo lagi maling. Uy, maling malain ko ta maling ba? Nakabalik ako kumaring na mag-loan na ako ka. Papilit mo din yung maling. O, dili, iprintin ako itiin maling. O, sa iya, maling, 15% mo naman ito. Nahurot ako dito sa IS na yun. Ang bayra. Ako ikaw sa balay. Mas ma... Kaya ka mo diragod! Pagpasya kayo maring. Saan kayo din, masama kayo. Wapa mo baba. Oy, maring, tinood lang, mas puti pa akong sagway sa iya. Hindi siya bright. Mga bitaw dyan. Isa unang panahon, layo lang sa kuha maring. Layo na kayo. Hindi tayo pakilabay, palit dito tayo biday. Sige. Naman balik. Sige.
O, next. Imo pa niya manon, ma'am? Natural. Sige mo gagtawag-tawag ko. Botman mo. Kamu mga dislister mo, ano botman mo? Magulat mo, kita mo estudyante. Wait. Kani karon imo nang gipadala ba? Imo ka ba gipadala rin mo na? O, kani. Patarong na sunatan di ko kaya sing agi, pati kay agi. Kani sa kay agi. Kani. Sundo man ni. Unsa man ni? Tura misuri not na sa. Wala mo kwarta, ma'am. Wala ba gulak mo sang. Ay, ganun ngalan man ako ning anong, oh. Oo, di batasan niya. Ngalan, sino ko? Kung i-address niyo na sa kuwa, buto na ipunta mag-dear. Dear, anang ngalan din ako, di na kayo pa. Danti mong pa na. Sama kayo no, sa wala kaya. Okay, di akong dapat sa inyong naong magkaroon sa pamisurin na ka. Kasi, kayo naman ko, katong ba katong humayan, di ba nasagit? Naman humayan, di ba inyo na matunggi kuhan? Na humayan mo na baligin mo sa yung humay, marunong ko bayad. Wala po, ma'am, oy. Kabalo ko, ito ko yung ginara doon, ito doon. Ikaw na ako para may sarili ka. Ano akong mayroon nun day, ma'am? Ratiri. Medyo lang nga ka. 1.7 pa yung balance dong. 1.7 pa yung balance dong. Ang akin pa na. Pangitay na pa dito ka makakuhan ka, makabayad ka. Ako lang yung bayron, ma'am. May sarili na. Bayron lang ako, nabab mo ko yung allowance. Wala man kaya allowance gali. Nanawa ko ba yung kinang i-budget deal sa imong kwan ba? Imong tagay-tagay. Sige, ma'am, ako lang yung bayron, ma'am. Narakwarta, ma'am, oh. Oh, gibantin na. Alas 12 na dong. Alas 12 na. Unya na lang. Imanghipos na ni. Asam day ka, ma'am? Maniyot to natural. Maniyot to. Noon break time, yung nakabutang, gani mga. Ha? Noon break time nakabutang. Wala, ma'am, siguro pa. Kana dia dekorasyon na mga daw mo sa pinili may mukhaon mga trabantes gobyerno may mukhaon. Unya kamo, mapas mo niya kamo mga break mo. Di mamatay na sa inyo ah. Dayaya na lang yung ali kung gina na sa gusto daw na linya ta dia sayo ta kayo na human. Kaya na kay ninyo. Di ko mo nga break yung mapas mo sa inyo ha. Ano sa mga balik, ma'am? Pagbulat, unya mga lawan balik na ko. Ya ang yung bugan. Amo orang gispop guys ang kanang katong karaan kanang mga tauna kanang baldita kay sa radyo panawara ma'am kanang ma'am papirma ma'am ni pagkikira to sa guys katong ang iyang mata yung kilay gaaway lang yo kaya Maldita kayo na ang kilay, gina santang. Kailangan space. katong yung lipstick baga kay sa di ka man kay lipstick yung sagol na siyang ipon Social distancing. Ito, namin mo na makasipaloma eh. Naiman siya ko kumartin. nandago kay garitis siyempre dago siya garitis sa ko sa singin ano tong Gold. sina ano sa day mga sina sa mo sa Magbubang garter. ay lagurot na Ay, labo ito dito eh. Kita kingling day. Ambot. pero nga Anara, kay tube. ayun na Anara, na. Nag-iisip lang kami kingling mo eh. May patay kang tita. Nagpulap-pulap begitu. iya nga Ma'am. ito sa Nagkuha na mga pagkamang mo. Mula ka pangita yung mga rin ah. Duty mo na kami sa bar. Karena sila mga kuan na mga bright na sila. Pag makakita kang register nga yung anak mo ba, kana, maldita ginabay. Gubo. Basta ilan ang dala nila mga kuan gyud. Padiliin malahan nga kanang daog-daog ng estudyante ba kay para bright na sila. Nadalang idal. Sa daw sura mo dira. Joker kay kurbo na. Mula siya buling ko na. Ang register kay gikan ba nag yung duty mo na kagabi na. Kaya na natulog sa office. Register. Pag mata kay duty na yun. Dali sa buwan. Una ligo-ligo ka. Una tagtang-tang make up. Isang sa kita kaya din sa Kung kita kay mga anak lang sa inyong eskwelahan nga maldita ka na klaro. Kaya ka maldita. Doon ang kilay pero yung kataas na. Grabe tong Hindi na makpare mong kilay. pag nanay si Jante kay manayod to rin. Ako ka ng mga register nga. Pag dagan na estudyante pag wala mo ning recess, dugay ibabalik pag snap. Kapag galing niya buntag sa'yo, hindi ka humandayin kaya buta ng uto, nag-snack ng kuwan. Nag-CR, nangihi, mo pila ka balding, giihi. Dugay ka balik. Bawag dami pag ginasauban niya kuan. Parang na sa inyo, ma'am. Kita bitaw sa bidi, di mali akong kamot.
Isugyan sa nung Assistant ako, assistant. Ano na siya kayo? Siguro naman. Sige na.